Leader ang bogus group na Federal Tribal Government of the Philippines at Kasapi nito inaresto ng CIDG. Inaresto ang CDG sina Datu Adlaw aka Boy Padlock at Reyna Lourdes Infante kasama ang Kasapi nito. Sumikat nung mga nakaraan si Datu Adlaw kasama si Boy Lourdes pati ang kasamahan at grupo nito na Malataga Encantadia sa Surigao del Norte. Nagviral ang grupo ni Datu Adlaw matapos nilang sapilitang ipadlock ang ilang mga tindahan sa Surigao City. Ayon sa kanila, hindi raw lehitimo ang MJ negosyong ito dahil hindi umano nagpaalam sa kanilang pamunuan na base sa Republic Act 8371 o Indigenous Peoples' Rights Act IPRA of 1997 pero kinumpirma mismo ang National Commission on Indigenous Peoples NCIP. Karaga na walang lehitimong katutubo na sangkot sa grupo ni Datu Adlaw. Sa halip, ginagamit lamang nila ang IPRA para manakot. Maningil ang membership fees at magpanggap bilang opisyal na pamunuan. Sa pilitang isinasara, ang grupo nito ang ilang establishmento na dinagbibigay ng protection money o buwis sa kanila. Unang nakilala ang grupo ni Datu Adlaw na kilala rin bilang Boy Padlock dahil sa kanilang ginawang pagsasara ang MJ establishmento at umano'y pananakot sa mga residente sa Surigao. Bukod dito ipinagmamalaki rin ni Datu Adlaw na kaya niyang kontrolin ang hangin tubig at apoy dahilan upang maraming tao ang nakita at sumapi sa kanyang grupo. Nabatid na nang nag-trending ang grupo ni Boy Padlock sa pangaharas at pagpapadlock ng MGA establishmento sa Surigao City. Sinasabi nito na kaya niyang kontrolin ang MGA elemento sa hangin, tubig at apoy. Samantala, idineklara ang grupo na bogus organization ng MJ IP leaders sa Caraga region. Nahaharap sa kasong usurpation of authority, large-scale human trafficking and illegal possession of deadly weapons ang nasabing grupo sa ngayon ay nasa kustodiya na ang Surigao City PNP ang grupo ni Datu Adlaw.